Yaman. Okay, whether you join me or not, mayaman ako. I can survive. But how about you? Nakapa-eskwela mo? Nakapagbulong ka mo? Nakapabalay ka mo? So 6 basic needs, sabi ko, wow, ano na? Sumubay ka mo sa akin mo na. Try me. Amo kang kwakapil me. Dapat makumbinsin ko sila. Ano nga nga sasabihin ko na sa'yo, tududa mo, matod ka. May parang romantic ka mga dos, walang power, tapos mga sutsuburatse, sabin, ito lang iyan na. Sabi ko na, naiinit ko sa akin kurap to, ako hindi pa nagsalina sa akin, sabi, mas kurap to na isa pa which they know. Ako sabi ko, for 33 years, I never own a bank. Nasibe. Kayo na. So, kumukha diswali sa ka? Sibe. So, dahil Amo ni, pero kung sa Cebu. Amo ni, pero kasi kaning bangka. So, ikot tourism naman. Okay, ang kaning bangka. So, net, so Colbert, the first launching no Colbert, binangasan. Amo ba ito binakal no 35,000. Amo binakal no makina 15,000. Ano ba ta? I never did that. But I am the most corrupt person in the world. Everybody knows. And I So, kaya na, don't deny it. it. So, Muna pa. kaya so, To kanya mo sa ito nag-iulmos ka dito. Diyos ko, mga padyan-madyan, mga igso. Dati ka itong pinayari-yari. Massive brigade. Hindi ko na. Hindi bata ng mga. Ay, tiro ka. Puro na kang success taon eh. Pero lagyan mo na. So gusto mong tabangan nito, sumasa, sasabi mo. The Fisher Fox. Fisher Fox kang pagangal mo sandra. The Parabinwit. Okay, iset aside The tagad to. smallest. Okay. The smallest fisherman. Okay, iset aside tagad to. Kading pinagsusumanan tang sa assuming 8 or 11 hectares na i-cultivate inland fishing. Nidi-develop sisay man ka na pinaguna na mo. So, kinalimbaw i-award mo sa NGO. So, NGO, kanakapot niya ito sa Fisher's Fox. Which, sabi mo nga ni, na amo ka di ka na in exchange pag, unang ka di, abagat. Yan. Because Amo ka di ka livelihood during the abagat period. During abagat, di sila makapag-ibinwin. Yan. Di sila makapag-ikot. Income from the sea. No income from the sea. So they should have an income from the inland. Okay. So that amukan ka na resources. Throughout the year, kayo sila income. Okay. So you are actually helping these people throughout the year. Mukha na pa yan. Kana idea. So, are you ready, Mr. Vice President? Ni kana proposal ni kana NGO. I mean MPDO. Ako, gusto kong NGO, should not be partisan or political. Mas magayo ka kay So, sabi ko sa inyo, there should be a functional and developmental NGO in Iwas. That's what we need. Are we? Hindi ko kayo po nga ito ng mga orag magkaraso, mga orag. That will not help. That will take style, manila, mga yan. Pisa di man nga ni nagpakauli idi. Sagkod man sa nasangaw-ngaw. At tutulo sa vlog, buto kinsa ka basang prima facie evidence na hinalo sa proposal ni sa budgeted. Anyway, iset aside ka to. Ano nga kain mangyari ni kading unang kading. So po nanta sa Legazpi. Sa DNR mo na. Next week na finalize ko na then pass-probaran ko na to. Okay. Pinirma ni Mayor din po. Disburse na. Unang ang kaipuan mo sa NGO, unang ang kaipuan mo. Kontrata mo. MOA. You'll be signing a MOA. So beneficiaries, i-organize ko. Kinakulista. Registry, official po. Duly registered ng isang gunyang bayan. Hindi, amo ka magiging recipient ng NGO. Precisely. It's a matter of committing, pwede sabi ko, in 11 hectares, pipirasan ng square meters, kaya, ang isi ko, 1 hectare, good for 2 families. So, sa isabi ko man in 11 hectares, stick to 2 hectares, 5 barangays. 2 hectares per barangay, 11, sa kasutan.
Nga pila kang barangay man, miyembro mo man na barangay mo. 5. Amo, five barangays ka na ito sa coastal. Kaya nga ni, ako nga na rin, susay mong parte, pila kang barangay sa leg mo. Ay, ba yan eh. Sa tulog ka na sa... Wala kisi na, guys. Beraw. Beraw. Yan. Ay. Beraw. Amo kanikan mga proposal. Naragig ninyo so MPD wado yo so ang angko. So it's just a matter kin pwedeng yadap o hindi yadap. Nga na tataang kita ning role ni kana LGU as partner hindi sa livelihood program nila. Amo ni kato so inland fishing nasabi mo pira ka na budget para ito. Ako mga post. Pero sinabi mo kanina. Kaya yung sabi ito no before. Oh. No? More or less. Development. Hindi ko may siya. Ako. More than 5. Ako technology ito. More than 5. So, development cost. Oh. So, fingerling cost. Oh. So, maintenance cost. So, feeding cost. Mga pirang months ka na harvest. Saan nga ako ng technology Okay, so may siyang kanito kamaw. Kukuha niya, ito ka na sa fishery. Okay, sa fishery. Tapos ito kami ni Mao. Puno kaya ito kang mag-determine ng costing eh. Okay. Basta amo ni kang kayon budget. Ay. Amo kan gusto mo in which si Mayor agreed in principle. Ito mo, ano? Yes, ito sa Costa mismo. During the time na ito kita. Dapat ma-note na ito. Patrolist ko na. Okay, it's about time. Pero Hindi mo na ka nagdidali. Monica, Nora mismo.